Sound check, test mic. Sound check. O, yun, meron. So, welcome po ulit guys sa ating channel, Stock Play. At bago po natin pag-usapan ang mga on sale blue chip stocks, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel and pakipress po si all button para palagi po kayo ma-update at na-notify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market and cryptocurrency. So don't forget to subscribe. So paki-click po subscribe, then click all button. Subscribe tapos click all button guys. Ayan. So anyways, so for now is hindi po muna technical analysis ang pag-uusapan natin. So syempre yung ka-counterpart nun, which is fundamental analysis. So pagka guys sinabing technical analysis kasi, so ang sinasagot nun is when to buy, So kailan po tayo bibili? Okay? So that's why tayo po ay nagte-technical analysis. So sa part po na to, since this is fundamental analysis, so ang sinasagot na to is what to buy. So ano ba dapat yung bilhin natin, Pero syempre, so disclaimer lang po, hindi ko po sinabi na porket siya po ay undervalued is bibili na natin, Hindi po porket siya po ay on sale or undervalued is hindi na po bababa yung price niya. So syempre guys, marami po tayong dapat pag-aralan, okay? So katulad nga na to. So for example, yung isang stock is siya ay undervalued, So let's say siya po ay undervalued. So after that, so syempre we need to analyze technically, Para malaman natin kung saan yung magandang bilihan na price, right? So yun po. So pwede nating pagsamahin si fundamental and technical analysis. So syempre uunahin muna natin si fundamental. Tapos, so after nating ma-identify, so syempre yung mga on sale at undervalued na mga stocks, edi syempre pwede na tayo mag-technical analysis nun. So sa video po na to, isang pag-uusapan natin is fundamental lang. So titignan natin yung mga blue chips na on sale or undervalued. Ayan. So syempre guys, meron po ako ditong spreadsheet. Ayan. So sa pag-evaluate kasi ng mga stock through fundamental, so marami po tayong ginagamit dyan. So ang one way nga is using Graham's number, Ayan. So ano nga ba si Graham number or si Graham's number? Okay. So according to finance.yahoo.com, ayan. So what is value investing? Check the Graham number. So tignan natin, So there are several valuation methods that help identify potentially undervalued stocks, and you may have tried a number of them. But have you tried the Graham number? Right? So a quick check through the Graham number can help determine whether a company might be worth a look before the market realizes how good a deal it is. Okay? So what is the Graham number? So it is named after the father of value investing, Benjamin Graham, who was a mentor of Warren Buffett. So siguro naman kilala natin si Warren Buffett, So sikat na sikat po yan sa stock market guys. So the figure takes into account earnings per share. Okay? So ito po yung first na pag-uusapan natin, earnings per share, tapos book value per share. Okay? To measure a stock's maximum fair market value or yung tinatawag na intrinsic value guys. In other words, it is the upper end of the price range that a defensive investor should pay for the stock. So for example guys, yung
price ni stock is 50. So let's say si Graham number is nasa 70. So meaning po nun guys, siya po ay undervalued, no? So si Graham number, siya po yung upper end natin or yung pinaka maximum price na kung saan dapat tayo ay bumili, no? So pagka po yung price or yung market price ng isang stock is mas mataas sa Graham number, so wag po tayo bibili rin. So that is the Graham number, no? This is the Graham number guys. Ayan. So dapat ang bilihan is below the Graham number. Ayan. So any stock trading below its Graham number is considered undervalued. So yun nga guys yung sabi ko kanina, di ba? So dapat ang bilihan natin is sa baba ng ating Graham number. Tapos yung formula, ayan syempre pag-usapan natin to. So the formula is as follows. So the Graham number is equivalent to square root of 22.5 multiplied by TTM EPS. So ito po guys si trailing 12 months ano na earnings per ratio. Okay? Or earnings per share pala. Tapos multiplied by book value. So si 22.5 guys, so saan po nakuha yan? So ito po siya. So 22.5 is included in the formula as a rule of thumb. Okay? To account for Graham's assumption that the price to earnings ratio should not over 15. So dapat guys, si price to earnings ratio is less than 15. Okay? Tapos, and the price to book ratio should not be over 1.5. So meaning, pagka po pinag-multiply natin si 15 tapos si 1.5, so ang lalabas po dyan is 22.5. So this is a constant number sa ating formula no kay Graham number. Ayan. So syempre, kung titignan natin dito sa ating spreadsheet, so ang kailangan natin dito kasi is eto no, si EPS. Okay, so burahin na natin to. Si stock price and si PB ratio. Okay? Pagka binura natin yan, so ito po yung mga kailangan natin ano. So si EPS guys is earnings per share. So syempre meron tayong two values niyan ano. So pagka po positive, so what does it mean? So meaning po is pagka po positive si EPS, the company is gaining money. Okay? So pagka naman po negative, so syempre the company is losing money. So in short, pagka positive, kumikita yung company, no? At pagka negative, syempre lugi yung company. So next natin, ito, si stock price. O di syempre, ano natin yan? Makukuha natin yan sa, pwede sa Investagrams. Okay? So anyways, lahat naman na to makukuha natin sa Investagram. So sa part na to, siya po ay pinadali ko na, no? Ayan, para mas madali tayong makapag-compute. So, ang kailangan lang si EPS, stock price. Tapos, syempre, yung last is, ito si PB ratio. Ayan. Okay. So, syempre, si EPS kasi is hindi pwedeng mag-negative yan. Bakit? Kasi kung papansinin natin si Graham's number is may radical sign. 'Di ba? So kung maalam kayo sa math, so syempre pagka may radical sign, square root, so bawal pong magka-negative number sa loob niya, no? So meaning po nun guys, pagka kasi yung number or yung value ni EPS is negative, so magiging ano po siya? Magiging imaginary number. So
in short, hindi po pwedeng yung EPS is negative. So, wala po tayong makukuhang value, ano? Dito sa Graham's number, pagka meron po sa kanilang negative. So, especially si EPS ang ano dito nagne-negative, no? So, pagka pulugi yung company, for sure, negative to, no? Ayun. So, bawal, ano? Bawal na si EPS is negative dito. Based sa ating Graham's number. Kasi nakaano siya. Radical sign, guys. So, dito kasi di pinakita Ayan. So, i-search natin, ano, para mas clear. Radical, wait lang. Graham number. Formula. Tapos, image na lang siguro para mas makita natin. Ayan. So, eto siya. Ayan. So, let's wait lang natin, ano. And sa mga bago nga pala, so, syempre, manghihingi po kayo ng, ano, no, ng spreadsheet. So, I think bukas ko na lang i-upload sa isang site para much better at mas madali nyo ma-access, ano. Pagka kasi, ano kayo sa akin, nag-comment kayo dun sa may, ano natin, sa comment section. So, syempre, hassle yun para sa akin, di ba? Ayun. So, I think bukas na lang po ako mag-upload para mas madali nyo ma-access, ano, yung ating spreadsheet. Wala. Nawala, guys. So, balik tayo dito. So, ito siya kasi, Kaso, di naman makita rito sa part na to. Wala. Wait. Ito, ayan. So, ito siya, guys. The Graham number can also be alternatively calculated as ito. Ayan. So, ito si net income over shares outstanding. So, ito po si, ano, no? Si EPS. Tapos, shareholders equity, shares outstanding. So, ito si book value ba to? So, anyways, cut din na natin anuhin yan. So, ang pinaka-shortcut kasi is si 22.5 multiplied by EPS multiplied by book value. So, ito po siya yun. Ayan. So, Graham number is square root of 22.5 multiplied by trailing 12 months EPS tapos multiplied by book value. So, dito po sa may formula natin or sa spreadsheet. Okay. So, ang kinuha natin is PB ratio. So, bakit? Kasi naka-integrate na nga yan sa Investagram. Para mas madali tayo makapag-compute. Ano? Ayan. So, punta tayo sa Investagrams. Ayan. So, let's continue. Ano? Ayan. So, para makuha natin yung mga kailangan, edi syempre, so punta lang kayo sa Investagrams, ano? And, kung may time kayo, paki-follow na rin yung aking account. Ayan, sa may Investagrams. So, paki-search lang po stock play, then click the follow button. So, for example, ito si AC. Ayan, si Ayala Corporation. So, syempre, ang kailangan natin is stock name. So, si stock name, so ticker name to, guys, no? So, ticker name yan. So, syempre, pagka kinuha natin yan, eto. Ayan, si AC. AC. Tapos, next is EPS. So, si EPS naman is makikita natin dito sa may fundamental analysis section, ano? Ayan. So, dito po yan sa may Investagrams. So, ito siya, EPS. So, earnings per share TTM. So, 27.64. 27.64. Ayan. Tapos, stock price. So, si stock price, guys, edi syempre, ito yun, ano? Ito, sa taas. 770. Ayan. Tapos, yung last natin na dapat kunin sa Investagrams is ito si PB ratio.
PB ratio. Ayan. So, ito siya guys. Ano? Si price to book value. Which is equivalent to 1.58. 1.58. Ayan. Tapos, enter. Ayan. So, dito po sa example natin, so, ito guys, kay AC is, ayan. So, syempre, what is the buying price? Hindi dapat below 550, ano? So, ito po yung range, ano, nung ating bilihan. So, dapat mas mababa sa Graham number niya and much better kung mas mababa sa book value, no? So, pagka po mas mababa sa book value, so, meron tayong tinatawag na margin of safety. So, safe na safe po tayo dun, ano? Pagka po si price is mas mababa kay book value. So, for now, syempre, medyo siya ay overvalued, ano? Kasi, ayan, no? 770 yung current stock price ni AC. Samantalang yung ating Graham number is mas mababa sa kanya. Diba? So, dapat yung ating buying price is mas mababa dito sa Graham number. So, in short, so yung ating valuation dito is hindi po siya sale. And take note po guys, hindi porket siya po ay mayroong margin of safety is maganda ng bilhin, ano? So, baka ma-interpret nyo yun. Ma-misinterpret nyo yun guys. So, hindi po porket siya po ay mayroong margin of safety is okay na po siyang bilhin. So, titignan nyo rin po kung yung company ba is meron pang pag-asang makarecover, ano? So, yun po guys. Pero, pagka naman kasi mga blue chips, edi syempre, medyo safe, no? Kasi, sila yung pinaka, kumbaga matatag. Diba? Ayan, sa stock market or sa ating market, especially sa Pinas. Ayan, kasi ang pinag-usapan natin dito is Philippine stock market. Ayan. So, don't forget, ano? Hindi po porket merong margin of safety is okay nang bilhin ka agad. So, i-evaluate nyo pa siya sa ano tawag dun? Sa ibang way, no? Ayan. Kasi marami tayong ways kung paano natin i-evaluate yung mga stocks. So, ito po yung one way, ano? Ito si Graham's number. So, syempre, meron dito nakasulat, Warren Buffett likes a margin of safety greater than 30%. Ayan. So, bawal po yung negative, guys. Diba? So, hindi po siya safe. So, dapat, it must be greater than 30%. Positive dapat na positive 30%. Ayan. So, margin of safety nga must be positive. Ayan. So, anyways, ganun lang, ano? Super dali. So, bali, stock name muna. Tapos, EPS, stock price, and si PB ratio. Then, boom. Okay? So, makikita na natin kaagad. Although, eto kasing natin, yung natin guys, yung spreadsheet natin. So, di naman to super accurate, ano? So, syempre, wala namang ganun, guys. Ayan. So, syempre, meron sigurong deviation, ano? So, let's say, mga plus minus 5%. Pero, syempre, this part, so, this spreadsheet is just for, lang naman, basis. Kumbaga, basis to, guys. Ayan. So, kayo rin, pwede rin kayong gumawa ng spreadsheet nyo. Ayan. So, mag-calculate lang kayo at mag-program kayo ng sarili nyo spreadsheet, ano? So, for me, so, okay naman na to. Ayan. Ayan. Kasi basis lang naman to, guys, no? And, syempre, alam nyo, mas ako sa technical analysis, guys. Ayan. Mas okay ako sa technical analysis compare sa fundamental. Ayan. So, tignan na natin, guys. E de, syempre, hindi na ako gaano magsasalita, ano? Ayan, para mas mabilis tayo. Kasi marami to, eh. Ayan. So, tignan nyo na lang, guys.
So, first, si Bloom. Okay. Bloom. Tingnan natin. So, magsasalita-salita nga lang ako ng kaunti. Ano? Ayan, para mas mabilis tayo. Okay. Bloom. Tapos, burahin na natin ito. EPS. Bloom. So, EPS. EPS negative. Ayan. So, pagka negative si EPS, di X na kaagad dyan. Ano? Kasi wala nga tayong makukuha eh. Pagka si EPS is negative. Pero tignan natin, ano? Ayan. So, example lang. For example, negative EPS. Negative 0.41. Stock price. So, ito yon 7.97. So, PB ratio. Saan ba si PB ratio? Ito siya. 2.38. 2.38. Ayan, no? So, ito po yung sinasabi ko, no? So, siya ay error, guys. Pagka negative yung ating EPS. Ayan. So, bawal kasing mag-negative, ano? Pagka merong radical sign. Ayan. So, next po natin, si Security Bank. SecB. Tapos, okay, SecB. Tapos, burahin na natin to. Okay. SecB. Price niya is 129, 129.9. EPS 12.03. Okay. PB ratio 0.76. Okay. So, base po dito kay Security Bank. So, yung ating valuation is sale siya. Tapos, meron tayong margin of safety. Ayan. So, medyo okay naman to, no? Si Graham's number. So, ito po yung unang ano natin. Stock na undervalued at naka-sale. Ayan. Sale po siya or undervalued. Tapos, meron tayong margin of safety. Ayan. Next natin is si AGI. So, AGI guys. Okay. Stock price 9.9. AGI. Tapos, burahin natin ito para di tayo malito. 9.9. Stock price. Tapos, EPS 1.47. 47. Tapos PB ratio 0.32. Ayan. So si AGI is okay din po. Siya po ay saved at meron po tayong margin of safety na 68%. Ayan. So okay ito, no? Pero syempre sabi ko nga kanina, hindi po porket okay si margin of safety is bibilin nyo na kaagad, ano? So syempre marami pa tayong i-consider dyan para natin makita natin siya talaga ay okay na bilhin. And syempre dapat may technical analysis tayo, no? Ayan, para mas maganda yung ating confirmation na siya ay okay bilhin, diba? So yung una natin si Security Bank, no? Tapos yung pangalawa si AGI. Ayan. So sinusulat ko siya. So, next natin is so, wait lang at buburahin ko lang. Next natin si FGen. Tapos, i-search natin FGen. Ay, tama ba? Ay, si First Gen Corporation na. Stock price 29.8. 29.8. Tapos EPS ito 3.39. 3.39 tama ba? Ayan, tapos si price to book value is 0.94.
So, ito po guys is sale po siya, tapos meron tayo margin of safety na 6%. Ayan. So, ito po yung pangatlo, no? Si FGen. So, what's next? So, punta tayo sa Pesobility ulit. SECB, AGI, FGen. Ito si LTG. So, check po natin. LTG, tas burahin na natin ito. Okay. LTG. Stock price 13.26. EPS is 2.26. Okay. PB ratio is 0.78. Tama ba? Ayan, 0.78. Enter. So, siya po ay sale. Okay, tapos, ayan. So, meron tayong margin of safety na 22%. So, okay ito guys. So, pang-apat natin si LTG. Ano? So, what's next? Hindi, burahin na natin. Okay. So, next natin si RLC. Ayan, RLC guys. RLC, tas RLC. Stock price, RLC, 18.98. So, EPS is 1.3. PB ratio, 0.97. Ayan. So, sale po ito guys. Tapos, margin of safety is 3%. Ayan. So, panglima natin si RLC. So, by the way guys, so si margin safety nga pala. So, bakit natin ginagamit yan? So, just in case na mag-file ng bankruptcy, ano, yung company. Pero, syempre, since mga blue chips to, so hindi ka agad magpa-file ng bankruptcy to, no? Ayan. So, much better kasi kung meron tayong margin of safety. Para safe na safe yung ating investment. Ayan. Next natin is, wait lang. So, burahin muna natin. Next natin is RLC, tas GT Cap. Tapos, GT Cap. Ayan. So, wait lang para mas mabilis tayo. Ayan. So, GT Cap. So, yung price niya is 534. Tapos, EPS is ito sa baba. 37.36. Tapos, si PB ratio is 0.68. Okay, so sale po siya. Tapos, meron tayong margin of safety na 32%. Okay ito. Ayan. So, base kay Graham's number. So, okay siya. GT Cap. So, yung pang-anim is GT Cap. So, next natin is wait lang, burahin muna natin. So, GT Cap. Wait lang pala. GT Cap tuloy. Ito si DMC. Okay. So, check natin to. So, DMC 5.23 yung price. Tapos, EPS is 0.39. So, PB ratio natin is 0.87. So, as of now, medyo laggard yung mga ano natin na blue chips. Diba? So, compare sa mga sa mga basura stocks, no? Diba? So, sale po siya. Tapos, margin of safety 13%. Yes, okay din to, no? So, anyways, di natin na ilagay yung ano niya.
Ayan. So, si ano to? DMC guys. Ayan, DMC. Number 7 is DMC. Ayan. So, what's next? Ede, tingnan natin dito. DMC, tapos MEG next. MEG. Okay. So, MEG. Tapos, burahin na natin to ulit. Let's, bura-bura. Ayan. So, for Mega World, 3.82 pesos per share. Tapos, EPS natin is what? 0.38. 0.38. And PB ratio is, PB ratio, ito, 0.65. 0.65. So, sale po siya, tapos safe din, ano? Margin of safety, 35%. Ayan. So, MEG. Okay. So, pang ano siya? Pang 8 siya, no? Na naka-sale. Tapos, meron margin of safety. Tapos, next natin is MEG, tapos JFC. Ayan. So, tingnan natin si Jollibee, ano? JFC, tapos, okay, so, burahin na natin yun para di tayo magkamali. Ayan. So, dito kay JFC, so, yung price niya is 177.7. 177.7 pesos. Tapos, EPS, ayun. Okay? So, dito kasi kay JFC, kay Jollibee is negative yung EPS niya. E di, syempre, pagka in-enter natin yan, wala tayong makukuha dyan. So, siya po ay imaginary. Tapos, PB ratio niya 2.97. E di ba? Wala. Ayan. So, si JFC is hindi yan. Hindi po siya undervalued na. So, next natin is RRHI. RRHI. So, check natin to. RRHI. Tapos, RRHI. Okay, so, parahin na natin yan para mas mabilis. 61.15. 61.15. Tapos, EPS natin. EPS is 2.24. 2.24. Tapos, PB ratio is 1.35. Okay. So, hindi po to sale, ano? Tapos, wala ring margin of safety kasi negative, eh. Yan. So, X to X. So, next natin is MPI. So, check natin to MPI. MPI. Okay. So, yung price, 4.04. 4.0. Oops. 4. Tapos, EPS is 0.54. 0.54. And si PB ratio is 0.68. Enter. So, sale po siya. Tapos, safe, ano? 32%. Tapos, MPI. So, pagka meron po akong maling nasabi, o di kayo na mag-correct, di ba? Ayan. So, burahin na natin. So, next natin, MPI, SMC. Ayan. San Miguel Corporation. SMC. So, SMC natin, yung price is 122.1. 122.1 pesos. EPS is, ayan, so negative to guys, kaya X na to kaagad, ano? Ayan, so huwag na natin ituloy yan at wala tayong makukuha dyan. So next natin is ito si MBT, si Metro Bank. Tingnan natin si MBT. So MBT 45 pesos per share. EPS is 3.9. Tapos, PB ratio is 0.64. So, siya po ay sale. Tapos, safe din po siya. 36%. Ano yung kanyang margin of safety. Yan. So, okay to guys.
So, yung pang-10 natin na undervalued is si Metrobank, MBT. So, burahin na natin. So, bukas po ulit meron tayo, no? Ayan, sa mga basura naman tayo titingin. Okay, MBT, tapos Ali. Ayan, so Ayala. So, Ayala lang, Ali. So, dito po, 37.7. 37.7 yung price. Tapos, EPS natin is 0.57. Tapos, yung ating PB ratio is 2.23. 2.23. Enter. Ayan. So, hindi po siya sale. Tapos, hindi rin siya safe. Especially. Ayan. So, negative yung niya. Margin of safety. So, X yan. X. Ayan. So, next natin is ito si ICT na. So, ICT. Tapos ICT para mas clear. 118.5. 118.5. Tapos EPS is 0.9698. 0.9698. PB ratio is 2.79. So, enter natin. So, ito rin po is hindi sale. Tapos, hindi rin siya safe bilhin. Ayan. So, let's continue, ano? So, ICT. Tapos, next natin, ito si BDO naman. So, BDO. So, kay BDO, 100.7. 100.7. Tapos, EPS is 6.47. 6.47. Tapos, PB ratio natin is ano ngayon? 1.22. Enter. So, si BDO is sale. Sale po siya or undervalued pero wala po siyang margin of safety, ano? Ayan, kasi negative 22%. Pero still, siya po ay undervalued right now. So, ayan. So, natabig ko yung mic. Wait lang. Ayan. So, si BDO is siya ay ano din, undervalued. So, siya po yung pang 11 guys. Pang 11 BDO. Ayan. Much better kasi kung ano siya, no? Sale lang tapos meron pa siyang margin of safety. Diba? So, let's continue. So, tapos na tayo kay BDO. So, what's next? So, kay Globe. So, tingnan natin ito si Globe. Okay, tapos stock price 1,941 pesos. So EPS natin dito is 149.27. 149.27. Tapos PB ratio 3.53 ayun sa baba. 3.53. Oops, enter. Okay. So, X din to, no? Siya ay hindi sale. So, next natin is ayan. So, next natin ito, si ano naman, si AC naman, guys. Ayan. So, yung example natin kanina to, So, this is oops. So, ito nga ba example natin kanina? Hindi ko na matandaan. Pero, ayan. So, let's continue na lang. 770. Tapos, yung EPS niya is 27.64. 64. PB ratio 1.58. Okay, so X rin to guys. Hindi siya sale, no? Hindi po siya undervalued. So, next natin is saan na ba tayo? Saan na ba ako?
Glo, AC. Ito kay SM tayo. SM. So, SM. Ba't nawala si SM? SM. Ayun. SM. Tapos, burahin na natin to guys. Okay. SM 985. 985. Tapos, EPS is... Saan si EPS? 22.19. 22.19. Tapos, PB ratio 3.14. 3.14. Enter. So, hindi rin to sale. Ayan, kaya X rin to, no? Si SM. Tapos, SMPH naman tayo ngayon. So, kanina SM, ngayon naman SMPH. SMPH. So, yung price is 35.3. 35.3. Tapos, si EPS is 0.86. 0.86. Tapos, si PB ratio is 3.52. 3.52. Enter. So, X rin to guys. Hindi siya sale. Si SMPH. So, burahin na natin yan. So, let's proceed. SMPH. And next natin, si PLDT. Ano? Si TEL. Ayan. So, search natin TEL. PLDT. So, yung price is 1313. 1,313. Tapos, EPS is 121.12. Tapos, PB ratio niya is 2.61. 2.61. Enter. So, hindi rin po to sale, ano? Si PLDT. So, burahin na natin yan. Next natin is SCC. Pero ano na kasi to di ba? Napalitan na si SCC ni EMP. Ayan. So, si EMP yung i-search natin. So, EMP is okay. 9.99. 9.99 si EMP. So, EMP. Tapos, EPS natin is EPS 0.46. 46. Tapos, si price to book value 2.4. 2.4. Enter. So, hindi rin po to sale, si EMP. So, medyo mataas na kanyang price right now. So, next po natin is EMP. Ayan. So, si BPI na tayo. BPI. Tapos, okay. 79.45. 79.45. Tapos, EPS natin dito is 5.31. Tapos, si PB ratio is si 1.31. 1.31. Enter. So, siya po ay sale. Pero, hindi po siya safe bilhin, Ayan. So, wala po kasi tayong margin of safety. Negative po siya, So, still, siya po ay undervalued, Based po sa ating Graham's number. Ayan. So, ito po yung pang 12, si BPI. So, burahin na natin yan. So, next natin is si P-Gold or si Pure Gold, P-Gold. Ayan. So, check natin to. 36. P-Gold, 36 yung price. Tapos, EPS is nasaan si EPS? Ayun. 2.53. 2.53. Tapos, yung PB ratio natin is 1.63. 1.63. Then, enter. So, si Pure Gold is hindi po siya save. Okay? Hindi po siya undervalued. So, burahin na natin yan. Next natin is si URC. Yan. So, malapit na po tayo matapos, guys. URC. Let's wait. Ayan. So, 135.
So, EPS natin dito is 4.66. 4.66 URC ito, ano? Tapos, PB ratio is 3.45. 3.45. Enter. So, hindi rin to sale. Ayan. So, X rin to, guys. So, next natin si AEV. AEV. Si Aboitiz to, eh. Ayan. So, binayin natin. Burahin. AEV, ano? AEV. Price is 39.8. Tapos, EPS is nasaan? 2.6. 2.6. Tapos, si PB ratio is 1.37. Ayan. So, enter. So, sale po siya kay Graham's number. Okay? So, base po yan kay Graham's number, pero wala po siyang margin of safety. So, anyways, so, ito po yung pang 13 na undervalued, ano? Base po sa ating Graham's number, AEV. Ayan. So, next natin is, wait lang. Next is, eto, si Meralco. MER. MER. Manila Electric Company. MER, guys. Tapos, stock price, 261. Tapos, EPS niya is 14.45. And si PB ratio is 4.01. 4.0. Enter. So, this one is hindi po siya sale. Ayan. Base po sa ating Graham's number. So, X din yan. Si MER. Next natin is si Aboitiz pa rin. Si AP. Aboitiz Power Corporation. AP. Check natin. 24 pesos per share. Tapos EPS 1.48. Okay. Tapos PB ratio is 1.55. So, hindi rin po siya sale, no? Or, hindi po siya undervalued sa AP. And yung last natin is, ayan, si JG Summit Holdings, no? JGS. Last na to, guys, sa blue chip. Blue chips. JGS. So, yung price natin is 60.8. 60.8. Tapos, EPS is 0.02. Tapos, si PB ratio is 1.53. So, base po dito, hindi rin po siya undervalued. Ayan. So, hindi siya naka-sale, guys. So, anyways, meron tayong 13, guys, na undervalued right now based po sa ating Graham's number. Okay? So, meron tayong Security Bank, AGI, FGen, LTG, RLC, GTCAP, DMC, MEG, MPI, MBT, BDO, BPI, and AEB. Ayan. So, I think tapos na po tayo sa ating pag-update sa ating blue chips, ano, kung ano yung mga undervalued stocks natin sa blue chip sector. Ayan. So, anyways, bukas meron ulit tayo. So, syempre, mga basura stocks naman yung titignan natin, ano. So, I think tapos na tayo. Okay, paulit-ulit na ako ng sinasabi. So, bye-bye!